po mga katuklas, ito po ang ating pinagkabalahan itong mga nakaraan. Halos 5 project po ito na halos sabay-sabay nating ginagawa, kaya nabisi tayo at ngayon lang nakapag-upload. Ito isa sa ating mga project na tinutukan itong mga nakaraang linggo. Ngayon lang natin na-edit para mai-upload sa ating channel. Dito po sa video natin, hindi na natin kinuhanan pa ng video yung mga connection dahil may mga nauna naman po tayo mga video. Doon po sa mga bata, lalo na sa mga nag-TESDA na gustong mag-OJT pero bawal pa dahil lockdown. Ito po ay may mga paraan dito kayo na makikita kung paano ang actual preparation ng piping. Ito po ang kadalasang normal nating ginagawa para sa mga PVC. Sa preparation po bago tayo mag-pooling at hindi maiwanan ng mga plastering. Kung interesado ka katuklas, tapusin mo ang video ito dahil tinapos natin ito hanggang sa maitap natin at papailaw ang ating mga wirings. Kahit madumi pa yung lugar, magulo, inuna natin ang wiring na matapos para maliwanag kapag mag-i-install na tayo ng tiles. Classmate, maraming salamat nga pala sa'yo. Shout out. Ang Andy's Vlog po ay isang tutorial channel. Support din po natin siya. Okay mga katuklas, ito na po ang final testing natin sa mga ilaw na ating na-install.
mga katuklas, katulad po ng dati, maraming salamat po sa inyo. Kahit po late ang ating upload, salamat po at patuloy ako nagpapasalamat sa patuloy nyo rin pong pagsuporta sa ating channel. At kung hindi ka pa nakasubscribe katuklas, iniimbitahan kitang samahan kami sa ating munting channel. Hit the subscribe button at maraming salamat sa panonood. Bored in the motherfucker in the house, bored in the